The new channel. The new channel. Hashtag TNC Now. The views, opinions, and insights expressed in the following shows are those of the host, producers, guests, and viewers. They do not necessarily reflect the position of the channel. Viewer discretion is advised. Okay, so hello, good afternoon, everyone. Welcome to the new channel. Our passion transforms a community that sees all things new. So my name is Princess Sanchez, a mom entrepreneur streaming live from Tarlac City, and you guys are watching Season 2, Episode 2 of The Passion Show. Okay, so welcome back to the Passion Show where you put your passion to action. So we just want to welcome everyone, our viewers watching us all around the world. No, tune in with us because we have a very interesting episode this afternoon. No, actually we just started our season 2 last week, and we had a very fun episode with our first guest. No, si Kuya Brad Pitt, no? And we have a very interesting and a very special guest with us as well this afternoon, no? Pero before anything else, of course, before we introduce our special guest and what we will be talking about this afternoon, I'd like to welcome, of course, my partner in this show and my friend and an artist himself, Kuya Ony. Ayun, abay magandang hapon sa inyo, mga kapasyonista, magandang hapon sa inyo. Ses, magandang hapon, kumusta ka? Good Princess. afternoon, Kuya Ony. Okay na okay ako. Kamusta ka? Okay naman, may masaya ang ating episode ngayon, kasi ang pag-uusapan natin kasi last week pinag-usapan natin comedy, 'di ba? Humor. Okay. Ngayon hindi tayo lalayo diyan. Pag-uusapan natin comedy pa rin. Pero kakaibang klaseng comedy ito. Ito yung tinatawag na improv comedy. So, alam mo naman, Okay. sabi ang buhay natin, life daw is improvisations, 'di ba? Sabi kasi kahit anong handa mo sa buhay, maraming mga unexpected na. Ikaw ba, sis, nakapanood ka na ba ng improv performance? Actually hindi ako hindi Mhm. ako masyadong talagang involved sa panonood ng mga improv so far, no? Pero I'm Mhm. very interested ngayon sa ating episode because this is the first time that I would have a first-hand experience ng improv comedy talaga, no? So I'm really excited para diyan. Tama. At bago natin kausapin yung ating tawagin yung ating guest, 'no, meron akong maikling kwento. Alam mo, sis, I have been, Mm. lucky, 'no, fortunate, 'no, to have witnessed the birth of, improv theater dito sa Pilipinas, 'no. At ano, hindi lang witness, kumbaga kasama ako ro'n sa napanood ko talaga. Kasi back in, I think, early 2000, 'no, 2002, 2003, si John Santos, isang comic, 'di ba, comedian, tsaka si Kenly Pangilinan na comedian. Mm. They put up a comedy bar sa Makati, 'no. Ang pangalan ay Comfort Room. Okey, Comfort Room. At itong comedy bar na 'to, game changing ito, game changing comedy bar. Dahil nung binuo nila yung comedy bar, ang idea nila is to offer a different kind of comedy, live comedy. So ang ginawa nila, they invited, several comedians na medyo kakaibang mga talent.
Unfortunately, kasama ako ron, 'no. So, kinuha nila ako bilang, resident na ventriloquist nila, 'no, nung panahon na yun. Tapos kinuha rin nila si Tim Tayag naman, siya ang nagsimula ng point of view, comedy performance dito. Parang sila Jokoy na kinukuwento mo, Ses, 'di ba? Okay. Si Tim Yeah. Tayag. Tapos bukod sa'min ni Tim, kumuha sila ng 3 improv, groups, 'no, na bagong improv groups dito sa Pilipinas. Una, yung Silly People's Improv Theater, 'no, na Mm. binuo ni Gabe Mercado, 'no, si Gabe Mercado. Pangalawa naman yung Philippine Playhouse Theater na binuo ni Ana Valdez Lim, 'no, na isang magaling na acting teacher. At Mm. pangatlo, ang, Big Bang Cheery na nabuo naman sa Bacolod. Ito yung grupo nila Peke Galyaga 'to, eh. From Bacolod Mm. nagpunta rito yung Big Bang Theory, 'no, para mag-perform dito sa comfort room. So, yun kami yung mga resident, comedians nung panahon na yun sa comfort room. So, nagsho-show kami 2, 3, 4 nights, minsan 5 nights a week, mga gano'n. So, Mm. ginawa naming praktisan 'to. In fact, sa paghahagilap mo meron akong nakitang, ano, eh, print ad namin dati, direct pakita mo nga, may na-clip akong print ad namin noon pa, nung panahon na yun. Lumabas 'to I think sa Philippine Star ba ito, comfort room. Nandiyan si John Oh, yun ta Santos, nandiyan si, Philip Lazaro nagso-show pa nun, 'no, si Tuesday Vargas, siyempre Spit, mm. nandiyan yung Spit niya, oh, tapos si Lou Hilario magician, ta's ako nga ventriloquist. So, buti natago ko 'tong print ad na 'to. Lumang-lumang, print ad namin ng comfort room nung panahon na yun, 'no. So, 'yan. So, Oh. Ses, medyo nakuwento ko lang 'yun kasi yung papakilala natin ngayon ay isa sa mga miyembro ng pioneer na improv group sa Pilipinas, yung Spit. Mm. Okay, okay. Oo, member siya nun, member siya, 'no. Eh, naku, maraming ikaw magtanong sa kanya, ikaw mas maraming maitanong, kasi siyempre ikaw Oo, yung ano, sige parang ako baguhan ano pagdating sa ako improv, yung 'no. So, curious na yeah, pagtawagin na natin, 'no, ating, special guest, 'no. Isa siyang actress, 'no, isa siyang, singer, songwriter din, at of course improv performer at improv teacher, 'no. So, palakpakan natin ang ating kaibigan na si Aryn Cristobal. Aryn, Hi! Hello! ayan. Aryn, welcome sa Passion Show, welcome. Salamat na kinontak mo ako dito. I'm very Mhm, mhm. excited for this. Okay, Princess, game. Okay, Ayan. so dahil ito ay aking mga first-hand experience like nasabi ko kanina. Of course, I'd like to know more about Ma'am Arino and the organization of SPIT. No, I just want Oo. to first know, Ma'am Arino, most likely, what was the beginning of your interest pagdating sa type of art na ito, improv Ah, comedy? okay. Actually, nung bata pa ako, may cable kami. Tapos, may Star World. Sa Star World, may show doon na Whose Line Is It Anyway? Naabutan mo ba yon, Princess? Kasi medyo luma na siya. It still exists, pero alam kong medyo bata ka, so hindi ko alam kung naabutan mo siya. Mm. Hindi. Ano bang year yun? Mga Whose year, Line Is It Anyway? Wow, mm, matagal matagal na siya. tagal na, Oo, okey. hanapin mo sa Anyway, YouTube, okey. oo, ang daming Hmm. episodes. So, sobrang sikat na show. Tapos sabi ko, tawang-tawa ako sa mga ginagawa nila. Tapos improv yon. So sabi ko, wow, ang galing-galing nila. And then nung college ako, across the school, nagpa-perform yung Spit. So dinala ko ng kaibigan ko, sabi niya, "Manood tayo nito. You've never heard of this before." So pinanood ko sila, sabi ko, "Wow, ito yung nakita ko sa TV dati. Ang saya, ginagawa pala dito." So nanood ako almost every week. Kasi 150 lang ata yung entrance dati. So pumupunta lang ako across school. Tapos isang gabi, sabi nila, "Okay, we're going to be holding open auditions. Kung sino man yung gustong mag-audition, sabihin niyo lang sa amin after the show." Eh, yung isang member, si Missy Maramara, teacher siya sa school ko. So, nilapitan niya ako, tapos sabi niya, "Aryn, baka you want to try?" Sabi ko, "Sige, sige, I'll try." Mhm. And then, sinubukan ko siya that 1 week, tas hindi na ako tumigil. Kasi sabi ko, "Wow, ang saya-saya nito." Kahit, honestly guys, sobrang banu ko dati. Banu talaga. As in, bano. Pero Mhm. sobrang gusto ko pa rin. So, dun ko nalaman na, ito pala yung passion ko. Kasi alam kong banu ako, pero tuloy pa rin. Gusto ko pa rin ituloy ito. So, sabi ko, okay, I guess, ito na yon. Ito na yung hinahanap ko.
So Mhm, that's mhm. how it started for Pero, me. Alin, what did you see in improv na naka-attract talaga sa'yo? What about What did I improv? see? Kasi misconception yung first impression ko, because everyone says when they watch improv, wow, ang bilis nila mag-isip. Wow, dapat witty sila, dapat. So yun din yung first impression ko. Pero ngayon na tinuturo ko siya, that's not actually the case. It's just being true to yourself. So hindi ka nag-iimbento, you are just using things that you already know. Like you said, 'di ba? Life is an improvisation. So ginagamit mo na yung mga nandiyan na siya, kinukuha mo lang siya. And that was what attracted me to improv, na ay, hindi ko kailangan ng napakalaking utak, matatabang utak, 'di ba? They always say that. Hindi 'yun kailangan. You just really need to respond properly, or to, alam mo 'yun, very natural, very organic yung improv. It's just that kailangan mo siyang matutunan how to use it. Okay. So, hindi naman siya like kailangan o kailangan may right word for this specific sort of No. hindi Wala naman. talaga. Parang ano lang siya, principle lang siya. Kailangan mo lang alalahanin yung principle ng improv, which is yes and. Yes and. So, ang ibig sabihin ng yes and is tatanggapin mo, kahit anong sabihin mo, tatanggapin ko, and then dadagdagan ko yung information. So, for example, kung sabihin mo sa akin, mami, gutom na ako. Hindi ko pwedeng sabihin, di naman ako yung nanay mo eh. Or, hindi ko naman gutom eh. Kailangan tatanggapin ko, okay, so ako yung mommy mo, okay, step 1. Tapos gutom ka, okay, tatanggapin ko yan. So paano ko sasagutin yan, 'di ba? So bilang nanay, oh anak, sige, kain tayo ng ice cream. So dinagdagan ko ng information. Yun lang, basic principle lang yung kailangan mong alalahanin. In fact, kung gusto niyong maglaro ng improv, pwede natin gawin yan. Puwede. Pero Mamaya, eh, tama, no rush, mamaya. no rush. No Sige. rush. Oh, game, sis. Okay, so at that very beginning, parang sobrang na-curious talaga ako, no? Because I actually watched a video of you, kasi it's Kuya Ony sent me a video. And then, so you were playing the keyboard, no? And then, at first, I had no any idea, parang, wait lang, parang everything is in tune, lahat naman ng words nasa in tune. So parang, siguro kailangan mo ng somewhat ng mabilis na, you must have words in your head already to put into the tune of the song. I mean the tune nga. So parang naisip, parang hirap. Pero honestly, pagdating sa, let's say, 'di ba po, you are teaching right now. I want to more or less know, is there a sort of technique on how you could actually put up a very good improv comedy? A technique is, it really depends, because the video that you mentioned, ako lang yun eh. I'm doing that by Mm-mm. myself. So technically, Mm-mm. walang teamwork na involved doon. I just have to trust myself. And kung panoorin mo siya, nagkukwento lang ako eh. Nagkukwento lang ako. Mm-mm. So that's all coming from me. But if you're going to do it in a group, like what Oni said, Spit performs as a group, yes, kailangan mo ng trust and kailangan mo ng teamwork. You have to be a team player, because hindi para siyang basketball game. Improv is like a basketball game, 'di ba? Sasabihin ng coach, there's a play. So for example, meron siyang structure na kailangan mong sundan. Pero syempre, it doesn't always go according to plan. So you have to improvise. And dun pumapasok yung teamwork natin, yung trust sa isa't isa. Can you imagine if you do improv with someone or comedy with someone na hindi mo trust? 'Di ba mahirap? Mm-mm. So you have to build that kind of trust with your group, and yun, teamwork talaga. You have to work well with your team. Tama, tama. Ay, dali, sisingit ko lang yung teamwork, kasi alam mo, Arin, so nung napanood ko sila Gabe nung simula, yung improv, sabi ko, ang ganda nito, sabi ko, pwede ko bang gawin sa act ko 'to, kami nung puppet ko, mag-i-improv kami. Aba, pwede. So, turuan niyo ako. So, tinuruan ako nila Gabe, tsaka nila Ana Valdez-Lim, kung paano ko puwedeng gamitin yung improv sa act ko bilang ventriloquist. So, pwede pala. Sabi ko, pwede yan, puwede. So, binigyan nila ako ng mga games na bagay sa amin, na medyo mas mahirap lang kasi yung teamwork ko, ako rin, 'di ba? Ako rin yung teamwork ko. Correct. Medyo medyo mahirap lang, pero maganda. So,
since then, no, so nagagamit ko yung improv sa mga shows ko hanggang ngayon, no? So Mm. interesting. Pero tama yung sinabi ni ano ni Aryn Ses, no. Importante yung ano yung trust mo ron sa partners mo eh. Importante yun. Lalo na pag nanood ka ng spit o ng ibang improv groups, di ba? Malalaman mo kung bakit kailangan yung trust talaga. And actually, Oni, very interesting Yeah. na nag-i-improv ka with your puppet because trust din yan sa sarili mo. Maraming Tama. mga tao na kung, 'di ba, kung may puppet sila, they will doubt what they will say, 'di ba? Medyo Tama. nagba-blackout sila. Anong sasabihin ko? Kasi Yun nga. hala, nawawalan na ako ng words. So, kung may trust ka sa sarili mo, 'di ba? Kahit anong sasabihin mo, may pambato ka pa rin. Correct. So, I think it's good na, oo, meron kang slight improv background. Tama, That's tama. Sige, Ses, go. actually na feel ko lang, no, because on my standpoint, no, na very new to this. Syempre ako kasi parang I feel like it's so hard to think of an act instantly, something like that. Though somehow it may come naturally, pero something that you have to probably think of something good to make it a hit to the audience, parang ganon. So was there ever like a concern na parang there was a difficulty on your end to perform such act? Was there a time, maybe in the beginning or in the middle of your journey as an artist who does this kind of act? Parang nagba-blackout, ganon? Was there ever a time Or na nag-blackout parang, kami? yeah, difficulty, I don't know what to say. I'm not in the mood to do this. Is there such a factor, the mood, diba, experiences? Siyempre. Oo. I mean, tao lang tayo, 'di ba? We're only human. But that was present maybe in the first few years na nag-improv Mhm. ako na may actual blackout. Pero para siyang ano improv is like a muscle na kailangan mong i-exercise. Since 2006, every week may show kami. So, whether or not gusto namin, mas gagaling talaga kami kasi nagpa-practice talaga kami every week. So, after a while, nawawala na talaga yan, yung pagka-blackout and everything. Kasi sobrang ano mo na na-memorize na ng katawan mo yung improv. So, yun lang talaga. Practice makes better. So, the more you do it, the better you will get. And mas hindi ka talaga magba-blackout eventually. Basta, tuloy-tuloy lang yung exercise mo. Aryn, yung ano naman, reception ng tao, ng audience, nag-improve ba ang reception ng tao sa improv nagsimula ka hanggang ngayon? Parang Sobra. In the beginning, talagang ine-explain pa namin, "Okay, sino dito ang hindi pa nanonood ng improv? Okay, ito yung improv. Ang improv, ibig sabihin nun lahat ng ginagawa namin based sa suggestions niyo, wala kaming script." Kailangan talagang i-explain. Ngayon, kumukonti na yung tao na 'pag tinatanong namin, "Sinong hindi nakakanood?" Konti na lang yung mga kamay na tumataas. And medyo nagiging mas mainstream yung improv ngayon. For example, ano ba? Nagma-merge na yung ano stand-up comedy tsaka improv comedy sa mainstream social media ngayon. So, makikita nyo sa TikTok, makikita nyo on YouTube. Minsan yung mga ads ngayon, Spit has worked on some ads na yung director, sige, ito yung concept, mag-improv kayo. So, mas nagiging tool Ganun. siya in TV, in commercials, in film. So, okay minsan nga nagugulat na Yeah. ako na ano, sa mga VTR, kasi nagvi-VTR ako dati. Ngayon, may nakikita akong mga requirements, kailangan marunong mag-improv. Sabi ko, Ba? walang ganyan dati, pero requirement, knows how to do improv. Sabi ko, okay, okay. How So, about ang masa, Aryn? Tanggap na ba ng mm. masa ang improv? Actually, yung spit, hindi lang kami makapunta sa masa, pero nag-perform na kami, for example, sa Paco Park, sa mga bingo games, and okay yung reception. Nag-show din kami para sa mga magsasaka. Sobrang okay yung reception. Pero hindi kasi kami TV, 'di ba? Minsan 'pag Yes. stage performers hindi talaga nakakapunta sa masa or sa probinsya. So, yung exposure lang talaga sa improv, wala pa dun dahil hindi kami nagme-mainstream studios. So, hanggang Okay. mangyari yun, Okay. hindi kami Ses. makikilala.
Okay. Now I want to touch on your education, Ma'am Aryn, no? So I made research about, and you actually studied improv in the U.S. No? So I think in New York and Chicago. So actually, I'm very interested in this because is there any of course, there is a difference in education in educating in the education there, but particularly sa theater or improv comedy. No, pero what are somewhat the lessons or probably your learnings in terms of having to get having yourself get involved in your education in the US? Parang ganun. Mm. So, the reason I studied in the US actually was para mabukas namin yung school namin dito. We were only giving workshops, pero inisip ko, I think I have to study how it's being taught. Kasi syempre, hindi ko alam, paano ba ituro tong improv? Then I found out sa mga schools, may mga levels, 1, 2, 3, 4, 5. So, I studied with the hopes na ibabalik ko dito. Now, one thing Mm. I noticed about the US is, for example, kung may class tayo ngayon, di ba, Ony, Princess, kung may class tayo ngayon, Mhm. sabihin ko, okay, 2 volunteers, magtataas ba kayo ng kamay? Malamang hindi. Mhm, Kultura mhm. natin yun dito, di ba? Mhm. Mahiyain tayo, hindi tayo nauuna na, me. Doon, unahan sa, pagtaas, me. So, doon pa lang, nakita ko yung pinagkakaiba ng kultura natin, tsaka yung kultura ng West. So, yung lessons namin, I brought it back, di ba? So, I had to tweak the lessons according to how I know it will be received here. So, kung Mhm. mahiyain yung tao, kailangan ibahin talaga yung mga exercises. Hindi pwede yung agad-agad, okay, mag-e-eksena kayo. Hindi pwedeng ganun. Talagang kailangan step by step para talagang maintindihan nila. So, that is how we were able to tweak what I learned from the US and make it understandable to the people here na first time mag-improv, hindi nagpo-perform, hindi masyadong, alam mo yon, hindi sila nag-improv para sumikat. Doon kasi sa US, maraming nag-improv in the hopes na ma-discover sila. Dito, Mhm, what we mhm. noticed about our students is kapag nag-improv sila, it's usually because nabasa nila na pwedeng may personal development yung improv, it helps you with public speaking. So, yun yung mga dahilan nila, personal development. So, talagang kailangan naming ibahin yung curriculum based on that, di ba? So, yun yung mga learnings ko na I became a braver performer dahil nahawa ako sa mga classmates ko na unahan, 'di ba? So, Mhm. nangyari 'yan sa akin. I noticed a change in my playing because when you play with people of different cultures, talagang kailangan mong mag-adapt. And I feel like when you play also different cultures, different levels, pag nag-adapt ka to their level of playing, alam mong may growth ka ng konti as an improviser. Kasi, Mhm. nakalaro ko to. Tapos, okay kami, nakalaro ko to. So, you improve more by playing with more people. Ayan. Eh, Mm. speaking of play 'no, play eto na siguro maganda mag-play. Alam mo Ses kasi, ang Yeah. improv kasi kaya play yung sinasabi ni Aryn kasi mga games ang improv, games, eh. So, Okay. sample nga tayo, Aryn, sige Oh, nga, ayan. Okay, ganito. maganda. Ganito gagawin natin, okay? Sige. Magsispell tayo ng word. Mhm. Okay? Yun Okey. muna, yun muna. So, magbibigay ako ng salita, isi-spell natin, pero 2 letters at a time lang. So, for example, yung word natin is maganda. Ako magsa-start. M-A, tas si Ony. G-A, princess. Okey. N-D, tas ako 'Yan. A, maganda. Yun muna, Okay. okay. Sige, So, sige, ganda 'yan. yung word Sino natin ay go. sino yung so Irene Una. first and then Ony next and si then Okay. says. Sige. Okay. Okay. O, yung unang salita natin ay passion. So, ulitin natin sabay-sabay ang passion. Okey. 3, 2, 1. Passion. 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 Okey. P-A. S-S. I-O. N. Ulitin natin yung word. Passion. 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 Ayan. Okay, we'll do this again. Pero sa round 2, ang gagawin natin, after natin i-spell, di ba, sasabihin natin yung salita, gagamitin natin yung salitang yon in a sentence, pero 2 words at a time pa rin. For example, I have so much
passion for comedy. Ganyan. So, 2 words at a time tayo. Okay, so, Anong 2 words? Ano yung 2 words 2 words at ulit? a time. So, for Okay. example, yung word I natin, have. passion. Okay. 'Di ba? Na-spell na Okay. natin. I have. Okay. Okay. So, pagkatapos natin i-spell, gagamitin natin in a sentence. 2 words Okay. at a time. Okay. So, Okay. kung ako mag-uumpisa, I Sige. have, tapos si Ony, so much, tapos he says, Okay. passion for this podcast. Yan. Okay. Okay. Yeah. So, ang salita natin ngayon ay masarap. Sabihin natin 3, 2, 1. Masarap. Masarap. M-A. S-A. R-A. P. Masarap. Ulitin natin. Masarap. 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 Kumain ako Kanina ng Saging at mansanas na bigay ni Aryn at ang kanyang paboritong prutas. sa kanyang nanay. Masarap. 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 Naging tula. Masarap, masarap, masarap. O, di ba? Tapos ulitin natin yung salita. 3, 2, 1. Masarap. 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 Yan. Okay, isa pa, isa Yan. pa. Ano naman? Aba. Ikaw, Ses, magbigay ka ng salita. Anong feeling mo ngayon? Okay. Sige. Excited. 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 Sige, sige. 3, 2, excited. 1. Sabihin natin. Excited. E-X. C-I. T-E. D. Excited. Excited. Pupunta kami Mamaya ni Mama at kuya sa Mayon Volcano. para kumain at umakyat Sa bulkan. period. So, vulkan. At mamaya, excited na Kaming tatlo pumunta sa bahay. Excited. excited. Ayan. So actually, So, improv yan. na yan. Improv na Oo, yan. Kasi improv. teamwork kayo, di ba? So, yung spelling, talagang kailangan mong pakinggan yung sinasabi ng mga tao. Kasi kung hindi ka nakikinig, hindi mo alam yung susunod na letter, di ba? Pati yung sentence. So, kailangan makinig ka rin, teamwork. Tapos yung teamwork, pumapasok doon, pag nakita mong, talagang sinusubukan niyang magkaroon ng sense itong sentence. So, may ganong factor pa. May parang, okay, Tama. kailangan natin isipin paano to tapusin, paano to gamitin, di ba? Tama. So, At ganun yung... tama no, sa performance na improv, marami tayong matututuhan no, na pwede nating i-apply sa buhay natin. 'Di ba? Yung mga principles na ganyan. Halimbawa, ano Aryn, yung mga learnings o principles na yan sa performance na pwede mo i-apply sa buhay. Okay, so meron kaming principle, making your partner look good. So, kapag, for example, nag-team building kayo, or kahit magkakaibigan, di ba? Making your partner look good. Ang ibig sabihin nun, binibida nyo yung kaibigan nyo or yung ka-eksena nyo dahil may trust ka na siya rin, ibibida ka. So, magmumukhang parang, wow, ang galing namin. Kasi pinapakita ko sa audience na, ang galing niya, Tapos siya rin, pinapakita sa audience, tinan mo siya, ang galing niya. So, mas tumataas yung trust, tsaka yung moral. Kasi syempre, let's say, apply nyo yan sa trabaho. Kung yung buong department nyo, ganyan mag-isip na, ang galing niya, ang galing niya, ang galing niya. Hindi kayo magkaka-conflict. Kasi, syempre, kung ibibida ka, you want to do a good job.
At the same time, Mhm. kung bibidahin mo yung office mate mo, they want to do a good job. So, mas tumataas din yung moral niyo sa office, tsaka hindi magkaka-issue, gano'n. Mas makikinig kayo sa isa't isa. Okay, So, okay. yun yung favorite ko. Make your partner look good. Mhm. Wow, Ses, that's sige. nice. Yeah. So, actually, sobrang natuwa ako dun sa improv natin. No? Napaisip tuloy ako. Ito, Oo, maganda tong mag-aral ka na. Ganun lang. So, actually, Ma'am Arino, so talagang sobrang daming kong natutunan no, today sa'yo with everything. No? But siguro, my siguro ang masasabi ko na lang is more or less, what would be your encouragement no or mga gusto mong i-impart sa like someone like me or yung people who might not know improv comedy yet who want to start doing this kind of art no or art act. Sasabihin ko lang, pumunta kayo sa thirdworldimprov.com. Yun. Ganun Tama. lang. Punta kayo Oo. sa Facebook namin, Third World Improv. Kasi, yung napansin ko, yung mga tao na medyo hesitant pa rin mag-improv, usually yung sinasabi nila, hindi kasi ako nakakatawa. Mas Mhm. okay yon para sa amin. Kasi yung mga kung iniisip mo na nakakatawa ka, medyo magpapabida ka, 'di ba? Parang, nakakatawa ako eh. So, hindi ka masyadong team player. Pero kung iniisip mo na, "Ay hindi naman ako nakakatawa." Mas may chance na team player ka kasi makikinig ka talaga, tapos susundan mo yung mga principles, gano'n. So, if you think na mahirap ang improv, hindi siya mahirap. Kayang-kaya. I still say that anyone can learn improv. Anybody can do it. Mhm. Depende lang talaga sa openness mo to want to learn it. Mhm. So, ayan. So, kung gusto Pero nyo, ikaw, yeah, don't pero hesitate. tama. Mm. Pero ikaw, Arin, nakita ko may mga performances ka na mag-isa. Hindi mo kasama Yes. yung spit. Ano ginagawa mo? Eto lang yung musical improv ba? Yung Lagi? music Gano'n? improv ko. So actually, once pa lang nangyari yung I performed by myself. I Mhm. opened for Red Oliero. So yun pa lang, 'di ba? Sabi ko, we're Mhm. we're coming together as a comedy community. Improv yung nag-open for stand-up. Mhm. And yung ginawa ko doon was my musical improv, pero may kasamang sayaw, may kasamang iba't ibang genre. And eventually, kung magka-show ako na mag-isa, ganun yung gagawin ko. Music din. Parang concert, Hmm. gano'n. Nice, I Okey. like that yung medyo Yeah. may music. Mm. Oo, tama. Kumakanta kasi si Princess, eh, singer 'yan, eh. Singer 'yan, Wow! Ano Pero genre mo, Princess? actually mahilig ako sa mga pop music ganyan, pero mahilig din ako sa classic music. So mahilig ako mga ano, mga gano'ng old classical songs, yun. So more Teka, or less kasi siguro bata ka, eh. Ano yung classic oo. para sa'yo? Kasi napansin ko Backstreet Boys para sa kabataan classic na yun, eh. Hindi pa yun classic Ah, sa akin, eh. Oo. hindi. Actually mahilig ako sa mga mga like yung mga theatrical music na sobrang matataas, yung mga gano'n. And Wicked, gano'n. yeah, Wicked, yeah. Mataas yun. Love Wicked. So, Actually na Arin, of course, nakatulong Arin na ikaw nagigitara, 'di ba, nagki-keyboard ka at, Mm. of course, nag-aareglo ka 'no, ng sarili mong music 'no. So, 'yun yung advantage mo 'no. Kasi yung iba naman Inaral ko yan, Ony, inaral ko gano'n yan. ba? Pandemic lang yun. Okey, okey. Kasi iba for Pandemic example lang. kailangan nila si J. Ignacio o si Pepe, 'di ba? Mga gano'n, Mm. kailangan nila, eh. Ikaw hindi mo na kailangan dahil Dati ikaw kailangan mag-isa. ko siya. Pero nung Okey. pandemic, yung talagang nung hindi ka puwedeng lumabas ng bahay, sabi ko, "Sige, aaralin ko 'to." And talagang tinrabaho ko yun. Yung umiiyak na ako habang nanonood ng YouTube kasi hindi ko Mhm, maintindihan yung sinasabi nila, "Paano ba 'to?" Pero talagang it's never yan ang sasabihin ko sa mga nanonood, it's never too late to do what you mhm. want to do. Basta may mhm. drive ka talaga. Kahit iyakan mo pa yan kasi hindi mo maintindihan, kung gusto mo talaga, magagawa mo siya. Yeah. So, yun. So, Hmm, so true. Arin, kahit na yung audience natin, for example, wala silang pangarap na mag-perform sa stage, magagamit nila yung improv or at least yung lessons 'no, or principles sa kanilang buhay, 'di ba?
100%. Actually, marami sa mga estudyante namin, kahit na kumpleto nila yung level 1 and 5, 1 to 5, hindi naman sila nagpa-perform. Okay na sila sa levels 1 to 5, masaya na sila doon, ang dami nilang Okay. nagagamit. Sabi nila minsan nagagamit nila sa trabaho nila, especially kung teachers or mga consultants, 'di ba? Handling clients, may ganun pa. So, magagamit talaga siya in all fields. So, ngayon, ilan na ang improv groups natin ngayon? So, kung nagsimula nung Hindi ko na 3 dati. mabilang. Gano'n. Maganda. Oo, Yeah. hindi ko na mabilang. More Mhm. more than 30. Oh. Definitely. More than 30. Oo. Maganda, Hindi lang maganda. regular yung performances. Yun kasi yung dream namin dati, na magka-theater kami para araw-araw may improv performance. Nagka-pandemya. Mahal ang building. Mahal. So, hindi namin Tama. nagawa. Tama. Yeah, maganda siya, no? At least yun nga, buhay, no? Sabi ko nga, 'di ba? Buhay. Ang isang art form para mabuhay, kailangan maraming practitioners. 'Di ba? That's the only way para mabuhay sa at least, no, sa culture natin. No? So mabuti, no, na marami pala. So ikaw ba, Aryn, nakikita mo yung sarili mo mag-i-improve hanggang kailan? Alam mo, hindi ko na siya bibitawan. Pati yung pagturo. No matter what Okay. happens, na-enjoy ko siya eh. So, yun. Like I said earlier, di ba? Medyo nag-full circle siya. Kasi sabi ko, in the beginning, kahit sobrang banu ko, alam kong ito talaga yung gusto kong gawin. Tapos nandito na ako na pwede ko siyang gawing trabaho. So, yay! Ang saya. Ses, may tanong ka pa, Ses? Well, actually, wala na akong tanong. Pero I just like to say na it's maybe, this is really exactly what passion is all about. No? And what this show is all about. Encourage everyone, no, every viewer that we have. Na it's all about really sparking that passion or interest that you have at the beginning. And then eventually making good of it. Diba? Really doing you're doing a lot of effort to really be good at that passion. So I really commend Ma'am Irino for sharing her story and really encouraging everyone, especially ako, na-encourage talaga ako, naisip ko tuloy, iiwanan ko na lahat ng gagawin ko para mag-grow. No, pero iwanan mo yung anak mo. Actually, naisip ko Okay. yung son ko, pwede ko i-encourage na when he grows up, he could be something, maybe an artist and even a performer, or might be magkaroon din siya na interest sa improv comedy. Yung mga bata pala, Aryn, speaking of yung anak ni Sese, yung mga bata, may mga bata ba tayong improviser? Wala pa. Dahil, Pwede ba yun? Pwede ba? Pwede naman siya, pero sa ngayon, I think, hindi pa namin siya ginagawa. Hindi ko alam kung bakit. I think we're working on it. Pero sa ngayon, hindi pa. Meron ba mga seniors na Teenagers. nag-ano sa inyo? May mga seniors na bang... Alam Ba? mo, yung nanay ko, estudyante ngayon. Hindi estudyante ko, pero No. meron kaming mga seniors na Okay. nag-i-improv din. Tapos masaya kasi sabi sa akin ng mga, at least yung mga nakakausap ko na seniors na hindi ko parents, masaya sila kasi hindi sila nagkakakaibigan na ganito kabata. So, mas nakakaano pa sila. They get to learn from the youth kasi nakakasama nila in class, ano ba yung ginagawa ng mga kabataan ngayon. And inclusive siya. So, talagang sinasali nila yung mga seniors sa mga ginagawa nila. So, may extra ano pa yon, parang, di ba, more friendships with people na hindi mo akalain magiging kaibigan mo. So, may ganung connection din yung improv. So, Tama. ayun. Bye. May community din kami. Masaya siya. Okay. So, I think bago ka namin pakawalan, imbitahan mo na, Aryn, yung ating mga viewers, no, sa lahat, pati yung mga TikTok mo. Ay, Imbitahan mo wow! sa lahat. Sige. Oo, imbitahan mo na. Sige. O kasi, hindi bukod dito sa live stream natin, nasa YouTube din tayo, nasa Spotify rin tayo, at nasa iba pang, may mga podcast version din kasi ito eh. So, sabay-sabay. O, sige, game. Sige. Okay, so medyo Okay. marami to, mga watchers.
Okay, sige. So, meron, lahat ng social media ko, Aryn King. So, Aryn, A-R-Y-N, King, kasi kung hindi nyo alam, sa 1995, may lumabas na kanta, Magic Aring Carpet King. Ride. Kailangan ko Mhm. pa i-explain to, di ba? Kasi may nagtatanong, King ba yung apelido mo? Hindi po. Aring King Aring talaga siya. King. Patawa lang Okay. siya. So, yun. Mhm. Aring King sa Instagram, sa TikTok, sa Facebook nandun din ako, pero hindi ako active doon. May YouTube din ako, Aryn Cristobal. And may podcast din ako. So, listen to Tawa Let's sa Spotify and all your other kung saan man kayo nakikinig ng podcast. And meron din akong horror podcast. So, kung gusto nyong pakinggan ang mga favorite horror movies ng mga iba't ibang directors and actors, please go to Dead Air, a horror podcast. Yun naman, horror film yung discussion namin. Ayan. So, kung may nakalimutan kayo, may Linktree din ako. Aryn King din yung Linktree ko. So, please go to linktree.com/Aryn King. Lahat ng mga kababalaghan ko nandyan. So, Yung I classes. hope to see you there. Workshop. Classes, please go Okay. to thirdworldimprov.com. Meron din kaming Facebook page, Third World Improv, and Instagram. So meron kaming email if you want to inquire also an email. Usually yung classes namin lumalabas sa tickettome.net. Pero thirdworldimprov@gmail.com naman kung gusto nyo mag-email. Gaano katagal So, yung sessions nyo? Ilang 2 sessions yan? hours. 2 hours a Okay. session. Tapos, 8 weeks yon. So, 8 8 weeks, weeks. 2 hours once a week. Okay. Yeah. Yeah, Mm, maganda. So, yung mga interesado, abay, kontakin nyo lang si Aryn. Yes. Ses, may ano ka pa? Bago natin pakawalan Si to Ses si Aryn. sasali yan. Sasali. Ses. Oh. Oh, actually, nakanote na lahat ng mga Yun. ni-research ko na nga ngayon habang ano. Okay. Tama yan. Well, yeah. So, of course, we just like to extend our appreciation, Ma'am Aryn, for having you guest. O, salamat sa Here. oras mo, Aryn. Salamat Oo. din. Salamat. Oy, alam mo, minsan mag-show, magkasama naman tayo, sana naman tayo one time. Oo. Stage, Yeah. live events are back, Oo. Ony eh. Ito na Tama, yun tama. eh. Andito na Tama, ulit tama. tayo eh. Sige, tama. Gawa tayo. So, nasa Oy, audience. salamat. ko. Okay na. O sige, muli, salamat sa iyo, Aryn, ha. At Salamat. Nice meeting you, kita-kita. Princess Ony. Thank you, Okay. Aryn. Nice meeting you. Salamat. O sige, Thank babay you. na tayo muna kay Aryn at magko-commercial muna kami. Babalik kami ni Princess. Salamat, Aryn. Bye-bye. Thank you. Bye. O, commercial muna tayo, direct.
So TNC is a live stream platform of online shows for people on the go. Please watch all our shows as seen on screen. Imagine having your own show, your own playlist, your own content. But we make it easier for you. TNC aims to transform the lives of our viewers through engaging, authentic, and original content. Our vision is to become a global 24/7 live stream channel that showcases Filipino talent, global influencers, cultural intelligence, and ingenuity. You can watch the Passion Show live every Thursday, 5:30 p.m., or on replay via Facebook or YouTube. Follow us on IG as well. Listen to us on Spotify and Apple Podcasts. Just search hashtag TNC Now. Now, for sponsorships, please email now at thenewchannel.com or send us a DM. Enjoy these life-changing shows because we made them just for you. Okay, so we had a very fruitful first part of our show, no, and due to time constraint, no, I just like to render a song for all of you kasi last week hindi ko nagawa yun. So, itong song na to, this is a it's a classic song and I've been singing it for quite some time now, matagal na. So, when I was younger pa, but I like to just to sing this now. Naisip ko lang na gusto ko lang siya kantahin, no. So, this song is actually, I don't know kung naririnig. Naririnig ba? Okay, okay. So, baka naririnig. Alright. Alright, okay. Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl who has everything? Look at this trove, treasures untold. How many wonders can one cavern hold? Looking around here, you'd think, sure, she's got everything. I've got gadgets and gizmos aplenty. I got who's-its and what's-its galore. You want a thingamabobs? I got 20. But who cares? No big deal. I want more. I wanna be where the people are. I wanna see them dancing, walking around on those, what do you call them? Oh, feet. Flipping your fins, you don't get too far. Legs are required for jumping, dancing, strolling along down a, what's that word again? Street. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun, wandering free. Wish I could be part of that world. What would I give if I could live out of these waters? What would I pay to spend a day warm on the sand? Bitch on land, they understand that they don't reprimand their daughters. Bright young women, sick of swimming, ready to stand. And ready to know what the people know. Ask them my questions and get some answers. What's a fire and why does it? What's the word? Burn. When it's my turn, wouldn't I love to explore the shore above? Out of the sea, wish I could be part of that world. Okay, so that is part of that world, no, by the Little Mermaid. No? So, of course, I'd like to bring back the spotlight to Kuya Ony. Ayan, aba, eh, nag-ano ka, Disney ba yan? Disney yung
Kinanta mo, Disney, Disney. Okay. O sandali, alam mo bago natin kalimutan yung improv, 'di ba? Kaya napag-usapan natin kanina. So, how was your experience sa first improv game mo kanina? Actually ano, masaya siya 'no, masaya. At, siguro siyempre ang initial thinking ko lang was, dapat ata may sense yung sentence. Dapat ata, 'di ba, parang walang dapat gano'n, eh, more or less parang gano'n yung isip ko, dapat may sense. So, hindi ko alam kung may sense yung sinabi ko kanina. Okay. Pero masaya siya 'no, parang Kaya ang isang principle nila diyan dapat ano ka, kumbaga you should live in the moment, eh. mm, Para magkaroon ng sense yung sinasabi mo. Kumbaga kung ano yung binato sa'yo, i-ano mo, 'di ba, yun nga, yes and, "Ay, oo, ay, sige." Ta's para yung mga ibato mo kahit paano may mga sense, 'di ba? Okay, right. alam mo kasi pinag-usapan natin yung improv, 'di ba? Sabi nga life is improvisations, 'no? At sa improv, theater, 'no, hindi mo alam kung ano yung mangyayari susunod, eh, 'di ba? Kasi yung gagawin ng partner mo, gagawin ng mga groupmates mo, hindi mo alam, eh. As in hindi mo alam, eh. So, dapat 'di ba, kung ano yung gawin nila, dapat mag-respond ka ng may sense, 'di ba? So, parang buhay rin, ikaw ba halimbawa, 'di ba, sa buhay natin, may mga dumarating na mga unexpected, 'di ba, yung mga hindi natin inaasahan at nagugulat tayo, eh, 'no? How do you Mm. deal with, those, surprises, sabihin na natin, 'no, life surprises. How do you deal Ah, with well, with actually, the surprises? Yeah, number one, naisip ko lang na number one, you have to accept. No, it's acceptance of the scenarios that's happening makes you really think na this is this is inevitable, no? So, lahat ng bagay na nangyayari, it's normal. And number two, you have to just remain calm, no? Don't panic kasi panic is organic, no joke. You just mhm, have to really be patient and be calm kasi lahat ng bagay na yan matatapos din, no? Eventually, pag dumaan-daan ng panahon, no? So, yun yung mga bagay na naisip kong more or less na makakatulong sa atin to handle unexpected situations. And also, siguro, masasabi ko na lang din is just to just remain positive, no, and optimistic. Kasi eventually, lahat ng mga unexpected situations sa buhay natin, it is always gonna be better to deal in positivity. Yeah. tama, So, yan yung tama, mga more or tama, less mga na-learn ko. tama. At ang isang principle pa, 'no, sa improv, 'no, ay hindi ka dapat matakot na magkamali. At para sa buhay rin Okay. 'yan, 'no. So, kasi a lot of times lalo na kung halimbawa nag-i-improve ka, 'di ba, masyado kang conscious sa sasabihin mo, eh, baka magkamali ka, 'di ba? Alam mo na baka Right. mamaya lumayo yung kuwento, mga ganyan, 'di ba? Pero kung iisipin mo, yun nga, live in the moment, kung ano yung kung nasaan ka, at pagka naintindihan mo kung bakit ka nandun, 'di ba, yun ang importante, 'di ba? Just be yourself, 'di ba, yun nga yun, 'di ba? Ah, gawin mo o sabihin mo yung mga yung sa tingin mo tama para sa'yo, 'di ba? Huwag kang matakot magkamali, 'no? Yung isa sa mga importanteng principles diyan, eh, 'no? Kasi pagka masyado kang praning, 'no, na baka magkamali ka, baka hindi ka na makapag-isip lalo, 'di ba? At baka lalo kang magkamali, 'di ba? So, yun pa Tama. isa sa buhay natin gano'n din, 'di ba? Sa buhay natin hindi dapat tayo matakot magkamali, 'no? Natural lang na magkamali tayo, 'di ba? Mm, tama. So yun, may mga tips ka pa ba sa audience natin, yun nga, on how to approach life's surprises, yung mga gano'n, eh, 'no? Kasi I'm sure maraming nangyayari sa atin na, bigla lang hindi mo ine-expect, ganyan 'yan, 'di ba? Ah, Kaya kailangan importante rin na may ano ka, eh, kahit na sabihin nating wala kang script na sinasabi sa improv, dapat meron kang plano, 'di ba? Yung mga kahit paano, 'di ba? Meron ka dapat, Mm, parang way out, eh, parang may way out ka, eh, 'no? Um, sa mga magicians tama. sa'min, halimbawa ako nagma-magic din ako. So meron kaming Mm, tinatawag na mga out, eh, na tinatawag. Dapat may alam kang out. Yung bang 'pag medyo nagkamali ka, meron ka dapat alam paano kang right. out. Oo, na medyo medyo, Mm, maganda, parang gano'n. mm, Para hindi masyado tama. halata, 'no, parang gano'n. So Mm, 'yun, I think sa buhay gano'n din naman, 'di ba? So, hindi naman kasi puwedeng
you know, bahala na, di ba? Hindi naman pwedeng gano'n, di ba? So, importante Correct. meron ka rin talaga mga plano-plano, di ba? Mm-mm. So, Mm, gano'n tama. din ka. Actually, Yeah. actually, Kuya Oni, no, I think this is important that we have to master yung control over yourself, diba? So, Tama, somewhat correct. we get so emotional sa mga bagay na nangyayari sa atin na we fail to realize na it was always gonna be mind over matter, no? So, we have to think of things that will make us get out of that situation rather than just dwelling and feeling the situation over and over again. So that's why my last actually my last tip na lang siguro is that Mhm. you have to really make decisions, at least sound decisions or wise decisions that will make you get out of that situation or make you just deal with unexpected situations when it comes again. So, yun. Tama, correct. So, 'yun. So, ako naman pala ang kakanta 'no, bago matapos. Okay, nag-iisip ako, ano ba puwedeng kantahin ko? So, alam mo, kakaisip ko, ang naisip ko lang, tutal alam mo naman ang uso ngayon, ang pinag-uusapan ngayon si Moira, 'di ba? Si Moira at saka Mhm. si 'di ba nagkahiwalay sila unfortunately nagkahiwalay sila. So, nag-isip ako ng kakantahin ko, tungkol na lang ito sa paghihiwalay. Tutal tutal 'yun ang Kawayan na siya. pinag-uusapan ngayon, 'no? So, 'yun na muna. So, ito isang lumang kanta 'no, ang title nito ay Pa Rin Kita, okey, Pa Rin Kita. So, para sa inyong lahat, para sa inyong lahat ito, ito yung napapanahon 'no, isang breakup song ito. Game. Game. Tapos na tayong magpaalam, magpasalamat sa isa't isa. Tumalikod na ako sa'yo, nakikita pa rin kita. Hindi na tayo nag-uusap, pagitan natin malayo na. Ngunit, sandali okay, nakalimutan ko to. Ngunit, dali lang. Ang tagal ko na kasi hindi kinakanta to eh. Ulit. Hindi na tayo nag-uusap, pagitan natin malayo na. Ngunit sa aking mundong tahimik, naririnig pa rin kita. Wala ka na sa aking buhay, wala ka na aking sinta. Ngunit ikaw pa rin ang laman ng puso, ikaw pa rin nag-iisa. Sa malamig kong mga gabi, alaala at liham mong kasama. Wala ka man sa aking tabi, niyayakap pa rin kita. Wala ka na sa aking buhay, wala ka na aking sinta. Ngunit ikaw pa rin ang laman ng puso, ikaw pa rin nag-iisa. Tanggap ko na naman ang nangyari, at hindi na umaasa pa. Hindi mo man ako iniibig na, iniibig pa rin kita. Hindi mo man ako iniibig na, iniibig pa rin kita.
pa rin kita. Ibig pa rin kita. Ayun na, si Mariosep po. Napakatagal ko nang hindi kinakanta yun, nakakalimutan ko na yung mga lyrics, eh. Okay. Ang galing. So, yun, tapos na tayo. So, tamang-tama, 1:01, no? 1 hour and 1 minute na tayo 1 dito. At minute. I'm sure nag-enjoy yung mga audience natin sa ating improv, no, na interview kanina kay Aryn. At kami, nag-enjoy rin kami sa games na kanina na ginawa ni Aryn. No? At yung maraming games kasi improv, kaya maganda, Ses, eh. Iba-ibang games yan, eh. Iba-iba. Yung kanina, isa lang yan. Isa lang sa mga games. So marami silang games, tapos yun yung baling shows, yung show nila, yun. Iba-ibang klaseng game. Sandali. Oo nga pala, bago magkalimutan, okay, pagka gusto niyo magpagawa ng silhouette portraits, pumunta kayo sa mrsilhouette.com. Ses. Okay, so sa mga gusto mag-inquire or magpasukat ng mga kanilang mga dream homes or offices, no, we are open for inquiries, no, and we are accepting nagko-consult din kami sa mga customers namin. So you could actually message me via Facebook, Princess Sanchez, or you could also message the AP Glasshouse Facebook page, no, for inquiries or consultations. For people who like to do business online, na naiiba naman, no, sa mga gustong home business, pwede rin. I also have a program or a business platform where you could also do Tama. that. So, yun. Tsaka, di ba may mga job openings kayo? Doon punta Yes, lang sila oo. sa FB page. So, yeah. Punta ka po kayo sa AP Glasshouse Facebook page kasi po kami ay naghahanap ng aluminum and glass fabricator, no. So, yun. So, kailangan namin ng mga tao. Okay, so maraming salamat sa inyo sa pagsama niyo sa amin ngayon. At next week, maganda rin. Yung show natin ngayon, improvisation. Talaga improv to. Oo. Improvisation. So, yeah, kita-kita ulit tayo. So, this has been Kuya Ony. Okay, and this has been Princess reminding you guys to focus on what excites you. And of course, be willing to take risks and be willing to suffer. Okay, and of course, you relish the result. So, till our episode 3 of season 2 of the Passion Show, the show where you put your passion into action. So, hope you guys had an eventful afternoon with us. So, thank you so much. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Kita-kits next week. Bye. See you. Timothy.